Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Junar. Taong 1988, Dinapige, Isabela. Itong mga panahong ito, nakatira sa isang liblib na lugar ang pamilya nila Junar. Malapit sa bahay nila, matatagpuan ang isang napakataas na talon na nagsisilbi nilang paliguan. Ayon kay Junar, bahagi ng kanilang mga ninuno ang lupang yon. Sagana doon sa mga lamang tubig at iba pang mga bungang kahoy na nagbibigay sa kanila ng pagkain sa bawat araw na dumaraan. Subalit bukod sa pagbabantay ng lupa, merong isang napakadilim na sikreto ang nagkukubli sa kanilang pamilya. Sa pagpatak ng huling araw ng Nobyembre, ipinasa ng ama ni Junar sa kanya ang aral ng dupong. Malamang sa malamang, ni isa sa inyo walang kaalam-alam kung ano ang aral na ito. Marami akong isinakripisyo maibahagi lamang sa inyo ang kanilang aral na nakalimutan na ng tao. Napakalayo nito sa aral ng mga mangkukulam o mambabarang kung susumahin. Ang mga dupong kasi, gumagamit ng bangkay ng mga namayapang albularyo para sa kanilang kakayahan. 5 matataas na antingero ang hawak noon nila Junar na patuloy nilang pinagpasapasahan sa nakalipas na ilang daang taon. Maniwala kayo o hindi, bagaman matagal nang namatay ang antingerong yon, patuloy pa ring nabubuhay sa katawan ng mga ito ang mutyang minsan nilang tinangan. Dahil sa ganoong kalagayan ng mga antingero, kung kaya't ito ang napili ng kanilang mga ninuno para gamitin. Hindi naman nila pinapabuhay ang bangkay nito at ang ginagawa nila, kinukuha nila doon ang nakakulong nitong mga kaluluwa at sabay-sabay na pinapasapi sa kanilang mga katawan. Hanggat nasa kalooban nila Junar ang mga kaluluwa nito, magagawa nilang magamit ang mga bertud na minsan nitong tinangan. Kumbaga, kapag nakikipaglaban sila, gumagamit sila ng kakayahan ng iba. Isang pinakamahusay na taktika upang madaling madaig ang sinuman na kanilang katunggali. Bagaman malakas ang abilidad nila Junar, meron pa rin yung kahinaan. Ika nga ng nakararami, walang perpektong abilidad sa mundong ito. Ang kahinaan ng kanilang karunungan ay ang 3 araw nilang pamamahinga matapos nilang gamitin ang mga kaluluwa. Kapag pinapalipas nila ang mga araw na yon, wala silang kakayahang makapagbuhay ng kahit anumang dasal. Madali silang magapi at mahanap ng sinuman sa kanilang kalaban. Para masiguro na hindi sila malalagay sa ganoong kalagayan, binubuhos nila ang lahat ng kanilang makakaya upang mapaslang ang mga ito sa oras ng kanilang kalakasan. Ganon at ganon ang ginagawa nila Junar hanggang sa dumating ang puntong nakilala na sila ng mga taong meron ding itinatago na lihim na karunungan. Antingero, mambabarang, mangkukulam at mga aswang ay nagbibigay ng respeto sa kanila. Halos namamayagpag noon ang kanilang pamilya dahil sa karunungang kanilang tinatangan. Subalit kahit ganoon ang kanilang estado, nagbibigay pa rin sila ng respeto sa kanilang kapwa-tao. Maniwala kayo o hindi, lahat ng mga ordinaryong tao sa kanilang lugar, walang kaide-ideya kung ano ang kaya nilang gawin. Paano ba naman kasi, lahat ng galaw ng pamilya nila Junar, maihahalin tulad mo talaga sa mga taong mangmang sa lihim na karunungan. Hindi sila naaapektuhan ng mga katagang nasa Biblia, maging sa mga simbahang pinapasukan ng mga deboto sa kanilang baryo.
Dagdag pa ni Junar na, kagaya ng mga ordinaryong tao, kaya din nilang sumamba sa kahit na anong oras at pagkakataon. Kaya nilang kumain ng katawan ng Diyos, maging paglublob ng kanilang mga kamay sa banal na tubig. Hindi ko nababanggitin ang proseso ng pagpapasa, gawa ng masyado na kasi yung bulgar para sa kanilang pamilya. Matapos ang pagpapasa ng karunungan ng kanyang ama sa kanya, doon na nga dahan-dahang nagbago ang kanyang sarili. Sa isang iglap, naramdaman niya na parabang angat na siya sa mga taong nasa paligid niya. Junar, ikaw na ngayon ang bagong mamumuno sa ating pamilya. Pag-igihan mo, malaki ang tiwala ko sa iyo. Ako naman ay nandito lang, handang gumabay kung sakali mang hindi mo alam ang iyong ginagawa. Wika ng kanyang ama habang iniaabot ang isang piraso ng itim na kahoy na merong ukit ng birhen na may ikatlong mata. Napakaliit lang ng kahoy na yon, kaya na may upang hindi ito mawala ni Junar, nagpasya siyang ibaon yon sa kanyang binti. Matagal nang hindi ginagawa ang ganoong pag-aalaga sa bertud, gawa ng ilang buwan mong iindahin ang sakit nito. Hindi nga yun ginawa ng kanyang ama sa kadahilan ng ayaw nitong parusahan sa ganoong pamamaraan ang kanyang sarili. Bagaman isang nakakakilabot na proseso ang pagbaon nito, magtataglay naman ng napakalakas na karunungan ang sino mang gumawa ng ganoong pamamaraan. Ang nais kasi noon ni Junar, maabot ang pinakasukdulan ng kanilang kakayahan na siyang magbibigay sa kanya ng pribilehiyo upang makontrol ang isang bangkay na hindi na ginagamit ng kanilang pamilya. Bangkayo ng isang ermitanyo na pinagtulungang patayin ng mga ninuno nila. Sinasabi ng kanyang ama, ang kaluluwa ng ermitanyong yon nagtataglay ng kakayahan sa hangin at mga pagtawag sa nilalang na nasa panig ng kaliwa at kanan. Masyadong ambisyoso itong si Junar. Lahat ng mga bagay na nagbibigay kilabot sa kanya, gusto niyang panghawakan. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang ganoong kalakas na kapangyarihan magbibigay lamang sa kanya ng hindi masukat na problema. Sa paglipas ng mga buwan, namuhay ng payapa ang kanilang pamilya. Kilala na si Junar ng mga mambabarang bilang bagong Panginoon ng kanilang angkan. Ipinarating din ng kanyang ama ang balitang yon sa mga kakilala nilang mambabarang na nasa ibayong baryo. Isang araw, naging abala ang kanilang pamilya dahil sa anihan sa bukid. Kinakailangan nila noong magbanat ng buto, gawa ng paubos na ang kanilang mga reserbang pagkain. Habang nag-aani ang pamilya ni Junar, naging maayos naman ang lahat. Kwentuhan dito, asaran doon, at tawanan. Halos ganun lang ang naging gawain nila buong maghapon. Mahalaga din kasi sa kanila ang magsaya upang hindi gaanong maramdaman ang pagod sa bukid. Kinahapunan, habang nagbubungkos sila ng ani, merong dumating na isang pamilya sa bukid. Mabilis yung naglalakad papalapit sa kanila habang nananatiling walang imik. Pagharap nito sa kanyang ama, bigla namang nasipat ni Junar na lumapit ang isang matandang lalaki habang nagwiwika ng, Kakalas na kami sa poder ninyo, Tay Iping. Pasensya na kayo. Hindi namin kayang lunukin ang bagong pinili mong pinuno. Ayos sana kung sa aming pamilya ka pumili. Bakit siyang anak mo pa? Doy, ayus-ayusin mo yung tabas ng bunganga mo. Alam ko naman talagang kakalas ka noon pa.
Alam ko din kaya hindi mo yung ginagawa dahil natatakot ka lang. Kung natatakot ka sa akin, sinasabihan kita, mas lalo kang matakot kay Junar. Hindi siya kagaya mo, malambot ang puso. Sige na, umalis na kayo. Magmula sa araw na ito, nakakalas na kayo sa poder ko. Sagot naman ng ama ni Junar. Nang marinig ito ng matanda, agad naman itong ibinalik sa ama ni Junar ang isang batong pabilog ang hugis. Ayon sa kanyang ama, yon ang simbolong ibinigay nila sa mga aswang na nakikisilong sa kanilang kakayahan. Masakit man yung tanggapin para sa kanya, wala siyang magagawa. Matapos ang pangyayari, nakabalik na nga sila sa kanilang tahanan. Masyadong pinag-isipan yon ni Junar hanggang sa dumating ang puntong doon na siya tuluyang nagpasya na ibaon ng bertud sa kanyang binti. Hindi naman noon tumutol ang kanyang ama, gawa ng kahit papaano'y kagustuhan niya ito. Upang hindi malagay sa alanganin si Junar, ginabayan siya ng kanyang ama kung saang parte ng kanyang binti siya maaaring gumawa ng isang hiwa. Gagawin niya din yon sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, gawa ng orasyon ng pamamahinga ng kanyang mga kalamnan. Mababa din ang daloy ng kanyang dugo, kaya hindi yon gaanong aagos kung sakali mang aksidente niyang mahiwa ang isa sa kanyang malalaking ugat. Matapos itong mapag-alaman ni Junar, maaga pa siya noong nagpahinga. Hindi na din siya kumain nang sa gayoy madaling umalis sa kanyang katawan ang pagod na kanyang nararamdaman. Pagtungtong ng 10:40 ng gabi, doon na siya ginising ng ama niya. Junar, oras na. Maghanda ka na. Bulong nito habang dahan-dahan siya nitong tinatapik. Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad naman siyang bumangon upang mapuntahan ang lugar na pinaghandaan ng ritual ng kanilang padre de pamilya. Sa pagdating nila sa sala, nadatna ni Junar ang iba't ibang simbolo na nakaukit sa buong paligid. Pag-upo niya doon, agad namang ginawa ang ritual ng pagbabaon. Inabot din sila ng 3 oras bago tuluyang maipag-isa sa katawan niya ang bertud. Matapos ang prosesong ginawa ng kanyang ama, umaga na siyang nagkaroon ng ulirat. Inabot ng 2 buwang pilay noon si Junar na halos hindi na mapakinabangan sa kanilang tahanan. Wala naman siyang nababalitang kakaiba noon sa kanyang ama, kung kaya't hindi siya gaanong nag-aalala. Nang dumating na sa puntong nakakalakad na ang kanyang binti, minabuti niyang mag-ikot-ikot na muna sa kanilang lugar. Nagpasama din siya noon sa kanyang ama patungong baryo upang makita ang pagbabago doon. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap tungkol sa mga ganap sa bukid. 2 buwan ding hindi nakapunta doon si Junar dahil nga sa ritual. Tay, kamusta ho ang pag-aani? Balita ko anihan ng saging noong nakaraang linggo Tanong niya sa kanyang ama. Hindi tayo nakapag-ani, anak. Marami ang nangyari. Minabuti kong umiwas na lang. Sagot naman ito sa kanya. Dagdag pa nito na kaya hindi sila nakapag-ani ng saging sa kadahilanang nagkaroon ng napakaraming salot at peste ang mga bunga. May nailigtas man sila, kokonti lang. Karamihan dito halos hindi mapakinabangan. Kung hindi butas-butas ang mga bunga ng saging, may mga kinain doon ng mga paniki at iba pang mga hayop. Wala namang magagawa noon ang pamilya ni Junar, gawa ng nangyari na ang mga bagay na kinakatakutan nila.
Nanlulumo din itong inilahad sa kanya na wala na silang sapat na pagkain hanggang sa pagsapit ng buwan ng Disyembre. Pagkarinig ni Junar sa sinabi ng kanyang ama, agad naman nilang tinungo ang daan patungong bukid. Pagdating nila doon, bumungad sa kanya ang mga marka ng aswang at mambabarang sa buong lugar na hinaluan ng mga sabulag. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, doon niya tuluyang napagtanto na may mga nilalang na nagtatangkang gumipit sa kanyang pamilya. Nang mapag-alaman niya ang baho ng mga nilalang na yon, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang tahanan upang hukayin ang mga bangkay ng antingero. Inipon niya yon sa loob ng kanyang silid para dasalan ng 1 linggo. Sa loob ng 7 araw na pananahimik ni Junar, mas lalo pa silang ginambala ng mga tagapagmasid ng mga aswang. Harap-harapan itong nagmamanman sa kanilang tahanan na parabang hindi nito kinikilala ang kanyang lakas. Wala naman noong magagawa ang kanyang ama, gawa ng wala na sa poder nito ang kapangyarihan ng kanilang pamilya. Matapos maisakatuparan ni Junar ang ritual, doon na niya sinimulang higupin ang mga kaluluwa ng mga antingero. Sama-sama niya yung pinasapi sa katawan niya upang magkaroon siya ng kapangyarihang sisindak sa panig ng kanilang mga kalaban. Matapos niya yung mapasapi, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang mga magulang na meron siyang pupuntahan. Upang hindi siya maramdaman ng mga tagapagmasid sa buong paligid, minabuti niyang itago ng husto ang bawat presensya ng mga antingero. Ayon kay Junar, na habang nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan ang mga kaluluwa nito, napakarami niyang naririnig na mga usal sa kanyang isipan. Animoy ang mga kaluluwa ng antingerong yon, naghahanap ng daan upang tuluyang makalaya mula sa kanilang pagkakaalipin. Hindi naman yun gaanong pinapansin ni Junar sa kadahilanang ang bertud na kanyang tinatangan ang nagsisilbing pamako sa mga ito. Hanggat hindi niya yun inuutusan na umalis, hindi yun aalis. Pagdating niya sa baryo, bumungad sa kanya ang mga abalang tao. Ang iilan sa mga ito namimili sa bawat tindahan habang ang iba naman ay naglalako. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, narating na nga niya ang dulo nito kung saan doon itinuro ng kanyang ama ang tahanan ng mga nilalang na nanggipit sa kanila. Nang marating niya ang lugar, bumungad sa kanya ang 3 pamilya na abala sa paggawa ng apoy sa kanilang bakuran. Ang iilang kalalakihan sa mga ito ay merong daladalang kawa, indikasyon na meron yung doong lulutuin. Sa paglapit niya sa bahay ng mga panauhin, agad naman yung natigilan habang patuloy siya nitong pinagmamasdan. Balita ko kayong pumeste sa mga saging na itinanim namin . Hindi niyo ba alam kung ilang buwan namin yung pinaghirapan? Ano bang problema ninyo? Hindi naman namin kayo inaano . Galit na wika ni Junar sa mga ito. Wala ka sa poder para pagsalitaan kami ng ganyan, iho. Mahina na ang ama mo. Ano naman ang magagawa mo? Nagkamali ka ata ng bakurang tinatawlan. Sagot naman ng isang matanda na nagpapaliyab ng apoy. Pagkarinig dito ni Junar, agad naman niya yung tinigalpo at inutusang lumapit sa kanya. Sa pagbalot ng kanyang usal sa katawan ng matanda, wala na yung nagawa kundi sumunod sa kanyang nais. Nang makalapit na ito sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang kinuha ang hawak nitong punyal habang dahan-dahan itong itinatarak sa katawan ng matanda.
pagbao ng punyal na yon sa dibdib ng nilalang, tanging pagpikit na lamang ang nagawa nito habang nagpipigil ng kanyang pagsigaw. Hindi mo ata alam kung sino ang kausap mo. Ipapaalala ko lang sa'yo. Ako ang bagong dupong ng pamilya namin. Sino man sa inyong hindi sumunod sa gusto ko, papatayin ko ng walang paglilitis. Wika ni Junar sa matandang aswang. Matapos niya yung kausapin, agad naman niya itong binulungan na wag nang huminga. Sa isang iglap, mabilisan naman yung ginawa ng matanda ng walang pag-aalinlangan. Halos nangisay na lamang yon sa kanyang harapan hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na itong nawala ng buhay. Dahil sa kanyang ginawa, agad namang hinubad ng mga kadugo nito ang kanilang pagbabalat kayo. Pagsilay doon ni Junar, tumambad sa kanyang harapan ng napakaraming mga aswang na merong malasaasong pagmumuka. Alam niyang aswang na lakat ang mga ito, kung kaya't inaasahan na niyang mapapalaban siya doon ng husto. Habang pinaliligiran siya ng mga nilalang na yon, kampanting nakatayo lamang doon si Junar. Wala siyang ibang ginagawa sa paniniwalang mas malakas ang tangan niyang aral sa kanan. Maya-maya pa, bigla naman niyang nasipat ang iilang mga aswang na papasugod sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niyang ilang metro na lamang ang layo nito sa kanya, dali-dali naman siyang nag-usal habang kinukuha ang punyal na nakatarak sa dibdib ng matanda. Pag-ihip niya ng palipad hangin sa buong paligid, bigla namang nagsipulasan ang iba pang nilalang sa takot na baka maabot sila ng tigalpo na pinapakawalan nito. Bagaman marami ang nakaligtas sa kanyang pagpapalipad ng dasal, may iilan sa mga aswang na hindi pinalad. Pagbalot ng palipad hangin ni Junar sa mga katawan nito, bigla yung nangisay habang nagpupumilit na gumagapang papalayo. Hindi na niya pinatagal pa ang buhay ng mga nilalang na yon, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi na din ito magtatagal. Ilang minuto pa ang lumipas, halos mga lahati na ang pangkat ng mga aswang. Hindi alintana sa mga ito ang pagkalagas ng kanilang mga kasama dahil sa matindi nilang pananabik na patayin ang pinuno ng mga dupong. Subalit kahit anong gawin nila, wala silang kakayahang salagi ng lahat ng mga usal sa kanan ni Junar. Idagdag pa nila dito ang lakas ng mga mutya nitong tinataglay na minsan na ding naging pagmamay-ari ng mga kaluluwa ng antingero. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, dumating na nga sa puntong wala na siyang pagpipilian. Lahat ng mga matatandang aswang ay kanyang pinaslang, maliban lamang sa mga supling nito. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, paisa-isa namang lumapit sa kanya ang mga anak ng aswang upang muling sumilong sa kanyang puder. Ayon kay Junar, na bagaman mga bata pa ang supling ng mga ito, meron na yung kakayahan na makapag-isip na parabang isa ng matanda. Alam ng mga ito ang hangganan ng kanilang lakas at marunong yung kumilala ng nilalang na mas mataas sa kanila. Ipagpaumanhin ninyo ang ginawa ko. Pangako hindi na ito mauulit. Halina kayo, sumama kayo sa akin. Dadalhin ko kayo sa isang bagong pamilya. Wika ni Junar sa mga batang aswang. Nang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, agad naman yung humawak sa kanyang kasuotan na parabang walang nangyari. Naglakad sila papalayo sa kabila ng mga nagkalat na bangkay sa buong paligid. Kampante naman siyang iwan ang mga bangkay na yon, gawa ng nasisiguro niya na hindi ito basta-bastang makikita ng mga ordinaryong tao. Hindi rin magtatagal ang mga ito sa lugar
gawa ng sa paglalim ng gabi, bibisita doon ng kuraret upang kunin ang kanilang mga bangkay. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, taus-puso namang kinupkup ng kanyang ama ang mga anak ng dati nilang miyembro. Ilang araw lang noon ang lumipas, ginawa na nila ito ng panibagong tahanan kung saan doon yun malayang mananatili. Hindi rin nila yun pinagbawalang pumaslang at kumain ng tao, gawa ng naiintindihan nila ang sitwasyon ng mga ito. Matapos ang unang misyon ni Junar, muli niyang binisita ang iilan sa mga mangkukulam sa ibayong baryo. Kinausap niya ang mga ito na bumalik sa poder ng kanyang kapangyarihan. Ang mga nilalang na sumuway sa kanyang nais, walang awa niya yung pinaslang. Matindi kasi ang hangarin noon ni Junar na maibalik sa dati ang estado ng kanilang grupo. Sa paglipas pa ng panahon, marami siyang nakaharap na iba't ibang uri ng kalaban. May mga antingero din siyang napaslang dahil lamang sa duelo. Mas lalong pinahusay din ni Junar ang kanyang kakayahan pagdating sa espiritual na kombate sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa mga albularyo na nagtatangkang magpaalis ng mga insektong kanyang itinanim sa mga biktima niya. Ayon kay Junar, wala siyang pagnanais na patayin ang biktima niya ng barang, bagkus ay para lamang yon makaharap siya ng isang mahusay na albularyo. Subalit dahil sa kanyang taglay na kakayahan, kung kaya't nagagawa niyang palaging magwagi sa digmaan. Nakadepende kasi sa kanyang kalaban ang kanyang mga karunungan, kaya na may palagi siyang lamang. Maniwala kayo o hindi, sa 5 kaluluwa ng antingerong kanyang pinangangalagaan, 2 doon nagtataglay ng malalakas na lihim sa kaliwa. Ang 3 naman, bihasa sa karunungan ng kanan. Yon ang rason kung bakit balanse ang kanyang abilidad pagdating sa kahit na anong uri ng kombate. Pero alam niyo ba, na makalipas ang ilang dekadang pagtaglay ni Junar sa karunungan ng dupong, ni minsan hindi niya pa nagawang magamit ang kakayahan ng kaluluwa ng ermetanyo. Ayon sa kanyang ama, magagamit niya lamang ito kung dumating na ang puntong kanilang makaharap ang mga malalakas na albularyo galing Visayas at Mindanao. Naniniwala si Junar na ang may lakas lamang para kumprontahin siya ay ang mga uri ng antingerong nakakapaglakbay sa bawat kapuluan sa pamamagitan lamang ng mga lagusan. Matagal na niya yung hinihintay para mas lalo pang mapalawig ang kanyang koleksyon ng mga kaluluwang nagbibigay lakas sa isang dupong. Okay, opinion ko sa kwento. First time ko lang na narinig yung salitang dupong, tsaka yung lahi na to. Grabe, sobrang lakas nito kasi isipin ninyo, yung mga kaluluwa ng mga namayapang malalakas na antingero, pwede nilang hulihin tapos yung gamit ng antingero na yon, magagamit pa ulit nila. 'Di ba? Pero ang tanong ngayon, paano kung yung antingero na yon pinamana na sa anak niya yung mga gamit niya? Meron pa kaya? May mapapakinabangan pa kaya sila Junar doon? Diba? Parang ilang yung medyo tagilid tayo eh. Tsaka lalo na pag yung mga antingerong nasa panig ng kaliwa. Alam naman natin karamihan sa mga yan nagiging aswang na rin. Ano kaya yun? Magagamit kaya nila yung kakayahan na yun? Lalo na kapag naipasa na yung bertud ng pagiging aswang. Diba? Doon lang ako medyo nagkaroon ng tanong. Pero matindi sana kung nagamit niya yung lakas ng ermitanyo eh, no? Maganda rin sana to kung magiging serye to eh. Kaso nga lang, isang kwento lang talaga eh. Pero kahit isang kwento, alam ko naman na sobra din kayo nagandahan katulad ko. Pero kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.